Madama, magkabila man ang ating mundo. Kahit nasan ka man, hindi ka papalitan. Nag-iisa ka lang, kahit na langit ka at lupa ko ang bituin, ay aking dadamhin. Pag naiisip ka, sabay kayong naniningning. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalung at ating hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. Hihintayin kita kahit nasan ka pa, di ako mawawala. Kahit na may dumating pa, dito lang ako iibig sa iyo. Hanggat nandyan ka pa, hanggat wala ka pang iba. Dito ay umaga at dyan ay gabi.